Yan, live muna tayo ngayon. Tamang kwentuhan. Marito ma. Ma, nakain ka na anak. 1 viewers hello. Kuya Rini. Hello Kuya Rini, shout out Kuya Rini. Hello sa first viewers natin, Kuya Rini Castelio. Yan, shout out sa lahat sa Team Hamog. Shout out lahat ng Team Hamog. Wala tayong pang-upload. Live tayo. Yo, parang Jason, hello. Shout out Kuya Rini. Hello Kuya Rini. 2 viewers, hello. Shout out. Hello sa 2 viewers natin. Comment po kayo. Bintuhan. Hello, hello sa lahat. At di ako nakapasok kanina. Kasi naghanap ako ng gamot ni Ami. Naubusan kami ng gamot. Walang gawa. Walang magawa. Pero bukas sigurado na. Kasi nakahanap kami ng gamot ni Ami. Ma, nag-ano ka na? Grabe, sobrang init. Walang magawa, ibig kong sabihin. Sabi ni Kuya Rini. Hello sa 2 viewers. Comment po kayo. Pinto-pintuhan tayo. Nakaligo ko lang. Hindi pa makatulog. Masakit yung ulo ni Haley. Hello sa 3 viewers natin. Big love shoutout. At salamat sa mga nanood sa vlog ko tungkol dun sa sa paggawa ng bahay kubo namin ni Ami. At hinto muna yon kasi mag-ipon-ipon naman tayo ng pang-budget doon. Importante, nailipat na namin yung natanggal, yung tindahan. Tapos nasayang ako dun sa bubong. Kaysa naman gibain, sunugin, gawing panggatong nila. Sabi kay Papa, yung bubong ka kukunin ko. Kasi para makatipid-tipid na. Tapos nagalok ako ng mga kaibigan ko, mga tumulong nagbuhat. Tapos mga pinsan ni Ami, mga tito ni Ami. Kaya stop muna yun. Mali comment ko. Okay lang yan Kuya Rini. Di wala pang barik Kuya Rini. Hello. Hawak mo ang beat. Tinapay. Pag nagutom. Roasted siopaw. Kain anak. Kuya Benji, hello ka Benji. Sarap ng ulam na niluto kanina. Team Hamog pasok, sabi.
Yeah. Kuya Romel. Ah, thumbs down. Si Kuya Romel. Bagong account to Kuya Romel ah. Normasa. Dito ma. Hello sa poor viewers. Nagluto ako ng ng baka, tapos may mais. Pero alos di ako kumain ng kanin. Papakilangan ko ng mais. Tapos ito. No sa lahat. Kasi tuloy na ako playlist ng Subasco. Alamat ko na Benji. Alamat ko sa suporta. Sana makahabot. Parang di makakabot yung dollar ko ngayon. Nasa 70 pa lang siya. Magkakatot na. Alamat sa suporta nyo sa... panoorin nyo yung mga vlog. Para makaabot tayo. Benji, sabi ni Kuya Romel. Next viewers, hello. Magandang gabi, everyone. Magulo ating buhay. Ano ka ating buhay? Mauwi din. Mais. Dapat kanina papasok ako kaso di ako nakapasok na. Kasi tapos nakadaan kami ng mais, bumili kami. Tapos may nadaanan kaming baka na nagbibinta, kating baka. Ito na yung ninulam namin kanina. Mura lang? Hello sa silent viewers natin. Kuya Japong, hello, shout out Parin Gilson and Ami. Hello po Kuya Japong. Amo bro, sabi rin Kuya rin. Masaya yung sumbas ko kasi madami kayo. Magandang shout out po bro Romel. Sabi ni Kuya Japong. Hi Kuya Japong, Kuya Rene, Kuya Benji, si Kuya Romel. Ganda nun yung subas ko. Malapit yung labanan namin. No? Salamat sa mga sumuporta nung naka-challenge ako, Subasco. Team Subasco. At shoutout sa mga anong tawag nun? Yung Team Subasco. Hindi naman masabing kalaban kasi magkaan lang naman. So good. No. Maria J. Robio. Good evening, sabi ni Kuya Papi. Wala pa si Mama Maria J. Matulog pa. Kuya Bill, hello. Good evening pa rin dito ng shoutout. Shoutout po Kuya Bill. Kahit viewers, hello. Ano niya Kuya Romel? Bago account ni Kuya Romel. Bago account niya ni Kuya Romel. Idol. Sabi ni Kuya Papi. Kuya Billy. Sabi ni Kuya Japong. Ate Ching, morning. Kakak. Baka tos magpa si Ate Ching. Nasa work na siguro yan. Bukas may sayawan dito sa amin. May reunion ng mga Regaspi. May sayawan. Parang tatakas kami dito. Maingay. Pero di kayo makapagtinda. Bro Japong. Sabi ni Kuya Papi. Nagpapain ka na dito. Na. Bro Billy, mega maglab shoutout, sabi ni Kuya Romel. Hi daw, sabi ni Kuya Japong. Mura lang yung kilo nitong mais. 40. Sweet corn. Magkano na ba dapat? Magkano ba dapat? Buti, mura lang.
Saktong-sakto dun sa karning baka. Bro, bili ko, sabi ni Kuya Papi. Bro, Japo, may kalab charot, sabi ni Kuya Billy. Yan. Pinapay. Hi, Papi, sabi ni Kuya Benji. 7 euros alone. Pasok po kayo, comment, pintuan tayo. Billy Boy, sabi ni Kuya Benji. Ano ito? Shoutout sa lahat. Kila Kuya Dani Apa ito? and Ate Ampi. Bro Dennis, Bro Romel, may kamalang shoutout, sabi ni Kuya Billy Boy. Kamis tayo mo? Sweet ka na kasi. Good morning everyone. Sabi ni Kuya Romel. Dalawang ano? Dalawang account. Account ni Kuya Romel. 9 viewers alone. Bebe. Tawa yung isang account. Sir Benji, hello po. Sabi ni Kuya Billy. Tamis niya man. Nakakabusog eh. Sabi niya nakakabusog. 11 viewers alone. Yan daw sa inyo. Yung sasayamin sa labas. Idol, inuhan mo na mukhang pa-morning na naman yan. Pa-morningan na naman. Ah, pa-morningan na. Ako yung kinakain ko naman yung nabili namin pinapay kanina. Pag napupunta talaga ako dun sa ano eh, sa sentro ng Bato. O kahit sa ano, sa Napwa. Yung 3M na bake shop. Mura talaga mga tinapay. Ito ano, toasted siopaw. 12 lang, 12? Toasted siopaw. Basa man. 12 lang. Basa man ka, basa. Bro Japo, san nanay? Sabi ni Kuya Romel. Nasa Sapa bro, Romel. Mali ako ng type idol, sabi ni Kuya Romel. Dito ka mo, ano? Dito kasi malapit, hindi ko mababasa. Ayun o. At magpapakilala ako. Ito, toasted siopaw. Midnight snack. Nakain ka na? Umakit ng ulo ni Hili? Hindi, bebe. Tikim-tikim niyo. Huwag ka dito. Buksan ka na. Sabi ni Kuya Billy. Nasa Sapa pa yan, Kuya Billy. Bro Japong, magaling ba maglakbay si... Ay, sino yun? Sino yung Kuya Romel? 10 viewers alone. Fried siopaw. Opo, Kuya Fried Japo. siopaw. Ay, ano? 3 yen. Fried. Toasted ang toasted ba yun? Toasted. Toasted po, yung ano, tawag sa kanila. Mabasa ma? Meron din tinapay dito, style pandesal, pero may laman din sa loob na parang siopaw. Pero ito, parang dito din ata yun sa Bicol nagsimula yung fried siopaw. Tapos, kahit sa Manila meron na din. Pero di ko sure kung saan lang. Sa Filipino store. Maraming pagpipilian doon na tinapay. Meron ano, ito Oh, Bro Romel, pero hindi butakal. Ito Kuya Japo. May puto din. Ang sarap ng puto niya. 5 piso lang to. Tapos, Wow, masarap yan. ito sa labas na to nabili. Wala doon. Ito
Ito. Ito di ba na, nakakamiss yung gantong tinapay. Yung isang pack nito, 6 na piraso, 12. Yung may ng yung ube. Matanda ng tinapay na to eh. Mabasa ba? Wow, masarap yan. Sabi ni Kuya Japon. Meron kaming din puto pero may laman din sa loob. Tawag tupaw. Ay, wala dito ng ganyan. Hindi pa po kami nakabili ng ganyan. Yung puto dito may naman na yung nyug. Tsaka ito. Mura tinapay. Yung may gantong tinapay. Parang may cake siya. Tapos may Yan yung may ubi nyug, di ba? Opo, Ito, ubi. Tawag daw dito upside down. Nakalagay dun eh. Upside down. Parang Ubi po, Kuya Japong. ubi nyog, di ba? Opo. Mm. Hindi ko alam yung tawag dito. Ubi yan, ubi. Ubi. Mm. Pero nung bata pa ako, malalaki Yan masarap. yan. Tapos dati yung ubi niya, makapal. Oo, tsaka mahaba talaga siya. Mm. Sobrang laki. Yan, Ngayon, liit na. liit na. Yung puto naman, yan, tag 5 piso lang to. Wala lang dito yung munay. Doon meron, madaming pagpipilian talaga doon. Mm. Fluffy yung puto. Opo, niyan. Napaka-fluffy, oh. Mm. Ayan, ay, nabasag agad, oh. May iba-ibang flavor to. May chocolate, may pandan. Pero mas ko kasi yung puti lang. Sarap yun eh. May din nga doon, may macaron. 5 piso din. Sarap din. Monay ni Inday. Sabi ni Kuya Papi. Ito, yung siopaw, oh. Siopaw lang talaga. Wala siyang hindi sila nagpaano ng sauce. Ilang sa 7. Lahat ko na na-try eh. Tinapit ko hanggang bukas. Tinry ko na lahat. Ito naman. Parang siyang parang chiffon cake siya. Tamis niyan ba? Oo nga eh. Ito kasi parang kasi may pinya to sa ibabaw eh. Mm. Ayun. Parang nilagyan ng caramelized pineapple na sugar with pineapple. Munay ni Inday. Puro mais lang kinain ko ngayon. Ano to? Ayun. Yung Siopaw. bread siopaw. Toasted siopaw. Kaya po may fried siopaw eh. Yung steam na siopaw. Yung pinafry. Hindi ko yun. Gusto ko yun yung magprito ko Oo. Dahil mabakalit sa lang. Ano? Parang tempura na di naon. Wala yung mantika. Bukas na lang hindi. Alas 9. Good morning sa inyo. Paano binabawasan yung kanin natin? Kinain natin yung sinapaw. Yung mais nga lang sa akin. Tapos may nilaga ako dyan na itlog. Yung nililiman ng pato na di napisa. Bas-bos ako sa kanin. Tabako na raw. Diyan muna kayo, tapos na. Break, good night po. Back to work. Yan, sige po. Kuya Papi, ingat po sa work po. Sa work. Ingat sa work. Salamat po sa sa pagsilip. Salamat sa pag-tune in, Kuya Papi. Ingat. Ingat po. Bukas balik na ako.
Balik na ako doon kay Tricia. Dapat kanina. Kaso, wala na palang gamot si Ami. Nalat mo na namin yung gamot niya. Alanganin na rin. Kasi Tanghali na. Ang init pati dito sa akin. Ang init, sa sobrang init, umulan. With viewers hello. Narap ng puto. Hmm. Ang kalat na. Hello sa apat na nag-thumbs up. Sige bro, ingat. Salamat Kuya rin sa patap-tap. Masaya akong sa labas eh. Para bukas. Para bukas yan. Intermission. Maingay bukas. Pakasan kaya natin yung ingay bukas. Ako? Pasok ako. Pwede mo buksan ng tindahan bukas. Kasi may sayawan. Kaso, pero mabukas-bukasan yan. Eh, syempre may mga dalang pagkain kasi reunion yan eh. Mm. Yung itlog, Parang hindi nga tayo kumain ng kanin. Tapos ngayon kakain ng kung ano-ano. Kumain na tayo ng tinapay, oh. Ayan siya, oh. Hindi kumain ng kanin pero kung ano-ano pinakain. nga pa. Dito lang ako sa, ano daw? Tabi-tabi. Paikot mo kay Richter Pan, ma. Nilalamig si Bibi, oh. Salamat Kuya rin eh. Kakatabi-tabi lang si Kuya rin eh. Nine viewers, hello. Nagkain ka na nak dito, nak. Hello 10 viewers. Shout out sa lahat. Solid viewers. Comment po kayo. Dito ka kasi nak. May mais nga dito yun. Hawak niyo ang bihit. Ako muna sabihin ng kanin. Baka di naman mag-ano. Kakain yan. Kailangan niya kumain. May konti lang. Okay na yan. Baka di maubos. Bibi. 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 Bangon ka na. Kumain ka. Sarap ng ulam. Baka tas ayaw mo kumain. Alam mo, ano yan? Kung ano yung... Nagpapakala ko ng karne. Ano, inulam namin. Baka. Mas daming ano. Daming mais nilagay ko. Sobrang lambot. Sa may labas. Daming nilagay ko ano. Mais. Diretso na kasi yung mais na ano. Imbis na lagain. Para Makaiwas sa kanin. yung kanin dami. Alos di mabawasan. Oh. Paggabi kasi, konti naman tayo kumain. Mas konti lang nabawas sa Pero kanin. ano, hindi naman yan. Bukas pwede pa. Bukas pwede pa yan.
Almusal ko na yun bukas. Susubuan na kita dito Hindi kayo. papasok. Anak, dito ka na, nak. Ano ba naman to? Ano sabi na umupo na. Hindi na. Susubuan ko. Hindi na. Back to work muna ako, sabi ni Kuya Japong. Sige po Kuya Japong, salamat po sa pag-tune in. Ingat po kayo sa trabaho niyo. Kuya Japong, ingat po. Thank you po. Ano, masakit pa yung ulo mo? Gugutom ka kasi siguro. Hindi ko nagsasabi. Ano sa 7 viewers? Wala na nag-comment. Sabi ni Kuya Romel. Sila Kuya Roy, nasa nasa work. Hindi maaga kasi ang work ni Kuya Roy. Kaya kasi di ba Salamat, sabi ni Kuya Japong. Mga bro, bye. Bye Kuya Japong. Ingat kayo, ingat sa work. Bro Romel, tambay na ako, punta ako Palasyo. Punta daw sa Palasyo. Si Kuya Benji. Yun na. Bro Benji, si Kuya Benji. Kuya, parehas wala sila na Bye Kuya Japong. Sino? Si Kuya Benji tsaka si Kuya Japong. Puro sila nasa Saudi. Gawin ko lang kay Kuya Pat kung anong bansa siya. Shoutout kila Kuya Jaime and Kuya Ruben. Busy ata sila. Sila ngayon. Wala na si Ma'am Mori J, hello, and Ate Chain. si Kuya, Shoutout kila Kuya Jojo. si Kuya Roque. As Kuya Rocky. Busy, baka busy. Ingat bro, Japong sa work, sabi ni Kuya Romel. Parang Jason, out na rin ako adam pakiramdam ko. Sige Kuya Rini. Thank you Kuya Rene. Thank you Kuya Rini. Salamat. Salamat sa pag-tune in. Pinapakain niya kami si Baby. Kasi sumakit yung ulo kanina. Sobrang ingat naman kasi. Siguro na sobrang talaga cellphone niya. Sobrang init. Masakit yung mata mo. Sobrang init, sobrang cellphone. 6 viewers low. Ano lang, sa matatag na 6. Kasi mapili ka sa ulam. Yung ulam masarap. Ayaw. Kaya ako nagsabaw eh. Hello po Kuya Danilo Pizarra. Ay, Kuya Danilo. Masama pakiramdam, sabi ni Kuya Rini. Sige lang Kuya Rini. Pahinga na po kasi anong oras na eh. 10:14 na. Ano lang naman ako try mag-live. Wala tayong pang-upload. Pitch na ngayon, 27? 28 bukas, 28. 28, 29, 30. 3 days. 3 days na lang. Kaya pa yun. Kering-kering. Depende bukas. Dapat bukas makaano ng upload. Ito talaga, hindi abot siya. At least yung kubo is nalipat na. Yun ang Nabisi pinaka-importante. kasi dun sa kubo kaya okay lang kahit mahina yung views. Yung sa paggawa ng kubo. At least wala nang problema sila mama. Sila papa. Hindi na naman problema dun sa ano. Kasi pinapatanggal na talaga yun. Yung tindahan nila. Nasayang lang ako dun sa bubong na pwede pa. Kaya pinabuhat ko na lang. Tapos yun, napagastos tayo. Pati yung kuryente, nailipat na rin. May ilaw na doon pero stop na muna yun kahit wala pang dingding. Ang importante, Pwede ba mag-overnight doon sa nailipat saan. doon? Mag-camping sa pag may buwan.
Pwede naman doon. Mag-tint. Oh, Eh, pwede pala doon. Wala pala siya. Ano? Ay, walang siya. Ano? Oo nga pala, no? Kahit walang dingding doon. Mag-tint tayo. Tapos mag-budol fight doon. Overnight. Hmm. Tapos magandang ano doon. Sunset. Tsaka ano. Morning. Oo nga pala. Pero mas ay, siguro next time na pag may bakod na. Mahirap. Hmm. Maghirap mag-overnight ka saan na walang bakod. Wala problema doon. 6 viewers, hello. Hello sa lahat. Mas budol fight, no? Habang wala pang ulan. Ang ganda mag-budol fight doon. Itry ko nga yung token text doon na may ano. Naloadan natin. Mahina yung vlog eh. Hindi ako makalive. Bro Rini, may gamang nag-shoutout sabi ni Kuya Danilo. Hello Kuya Danilo. Kuya Danilo Pizarra. For viewers, hello. Pwede di balik. Alin? Balik. Siguro. Hindi man sa'yo. Wag lang malagyan ng kan kasi baka bumula eh. Hindi, mamaya. Papakuluin bago tayo matulog. Hmm. Tubig na ako. Tubig na ako. Mamaya ka muna umiga, di ka paminom ng tubig. Layo. Ay, nagpapay na siya. Ma'am Maria J, Ate Cheng, saan na kayo? Sabi ko. Baka tulog pa po sila o kaya nasa work na. Anong oras na ba? 10. Baka nagpiprepare na sila Ate Cheng. Papasok. 10. Ay, oo. 10 na dito sa atin. Alright, naka-live din kasi si Carrot Man. Naka-live pala si Carrot. Sabi ni Kuya Danilo. Shoutout kay Carrot. Nanonood din ako kay Carrot Man. Okay po. Kuya Danilo. Nilo sa 5 viewers. Shout out, shout out. Three viewers, hello. Magandang gabi. Hello, hello. Andun isang account ko kay Carrot, sabi ni Kuya Romil. Hello sa 4 viewers. Six viewers, hello. Ma?
bit. Hili, huwag ka na mag-ano ka muna kasi magpahinga ka muna. Pahinga mo yung mata mo. Nakasubok mo pa yun. May mga sumasayaw na sa labas na, pa-practice. Hili, tingnan mo. Six viewers, hello. Hawak mo, bit. Masakit yung ulo kasi nag-answer sa mat. Ha? Ano? Eh, dun pala sa ano, sa pagkabit nun sa kuryente kasi may nag-comment dun na ano, baka raw, jumper. Hindi po si jumper. Kasi galing sa poste po yun. May kontador. Kaya di siya, ano, di siya jumper. Paano ba yung pagkakasabi mo ng jumper? Ano ba yan, jumper? Nagtatanong. Tatanong mo. Pero di siya jumper kasi nasa gilid ng kalsada. Makikita kung naka-jumper yun. Masasabi mong jumper yan pag ano? Paano? Pag tinap mo lang siya. Hindi. Hindi kasi niya nakita. Tsaka, ano mo dyan jumper? Naka-video. Naka-video eh. Diba? Yung tanong lang kung jumper daw. At saka bakit ano? Bakit i-jumper? Parang nakakaloka naman yung tanong. Hello sa 3 viewers. Ano pala si Kuya Ruben? Ano si Kuya Ruben? Nagahang yung ano mo? Yung comment? Ata yung comment mo? Oo ko. Hindi si Kuya Ruben, no? Ay, ito nga. Nagahang yung comment section Ay, mo. pasensya na po. Kaya si Kuya Ruben, no? Dami na palang comment. No, Kuya Ruben, pasensya na po, naghahang yung comment section niya. Okay kasi yung ano mo. Ala. Good evening, paring Jason and sabi ni... pasensya na Kuya Robin. Si Robin, hello po. Almusal tayo mga bro, sabi ni Kuya Robin. Danilo, hi. Bro Romel, Rene. Sabi ni... Nakatambay daw sila kay ano, kay Karot. Nakatambay din ako paring Jason kay Karot, sabi ni Kuya Danilo. Bro Japong, ay pasensya na Kuya Robin. Naghang yung comment section ko. Pasensya na po. Bro Romel, wala live si Jay, sabi ni Kuya Robin. Di ako pinapansin. Pasensya na Kuya Robin. Naghang yung comment section ko.
Pasensya na po, pasensya na. Tawa tuloy si Kuya Romil. Buti nagbukas si Ami ang cellphone niya. Hindi nakabukas So, yun. sorry po, sorry. Hindi ako pinapansin ni parang Jason. Sorry po, sorry. Kasi nakabukas yung cellphone ko, bakit namatay? Naghang yung ano. Almusal daw, si Kuya Romil. Alam na, itlog yan. Ikaw, Wala bro, Robin. Sabi ni Kuya Romil. Pasensya na po. Hindi ko napansin yung ano. Naghang. no problem. No problem. Naghang po talaga. Hello sa 5 viewers. Ako may nilagay ako ng itlog dyan, Kuya Robin. Itlog ng pato. Yung pato na binili ko kay Kuya Puloy, bali ano siya? Ilan ba yun? Kasi Pito, tsaka 6. may itlog na 14. Nangitlog siya ng 14. Tapos, pito yung yung naging sisiw. Pito rin yung naiwanan. Yan. Inano ko na nilaga ko. Naghang ka daw, sabi nila. Nagang nga. Kuya Danilo. Oo. Nagang si paring Jason. Hindi ko napansin. Sorry ulit. Yung pala kanina ka pa wala. Oo. Parang piling ko wala kang kausap. Imposible wala kang makausap sa dami nila. Nandiyan yung itlog. Tingnan ko nga. Nilaga ko na kanina eh. Yung cellphone mo ata. Ito Kuya Kuya Ruben. May photo kami dito Kuya Ruben. Kuya Danilo. Ayun na. Ayun na. Puto. Napakalambot May tatakot ba? Ang lalaki pati dito. Siyempre, saan? Itlog ng pato. Nalaga ko na siya. Basic lang yun na. Hindi ko lang alam nito kung okay pa siya. Ay, sa i-check ko yan. Pag bukas ko na ito almusal. Almusal ko sa bukas. Tapos, may mais pa ako dito. Kanina, bali 4 to na may balat. Ginawa ko kasi, first time mo yung nasubukan? First time mo natikman? Alin? Yung sinunod ko lang siya. Hindi. Yung kasama yung balat. Kasi tumanda din kami sa mais eh. Kaya nga, kala ko. Bibigyan na kasi kami makakain ng sweet corn parating Di yung nakita mo na yung sinunod ko na di ko sa tinanggal. Ginagawa namin yun. Kaso ngayon, Parang nilaga rin yung style. ngayon lang ako nakakain ng ganun na sweet corn. Ah, Kasi sweet corn. ang tinatanim talaga namin yung lang, yung maliliit lang, yung natural na mais lang. Yan ang masarap sa kape. Barako. Saping barako. Bro Robin nasa GC ng Team Hamog. Si Jay. Nasa GC daw ng Team Hamog. Updated si Kuya Ruben. Nakakanood si Kuya Ruben. Gusto mo? Tingnan natin. Mamaya. Yeah, sige, Ito lang kung okay pa to. Baka may sisiw. Sisiw na yan. Ay, di. Sana wala. Wala. Wala siyang sisiw. Wala siyang similya talaga. Bugok. Hindi siya bubog. Ito yun yung naging sisiw ng pato tapos kanina 6 na lang. Kaya Doon ko kung ang nangyari din saan, bakit hinahabol kasi ng nila eh. Kaya nga, gusto ko nga ikulong eh. Kaso wala pa. Nahabol ng aso nila. Eh. Tanggalin kaya natin Okay siya. yung doon. Alin? Baklasin natin yung screen doon. Nangyirap ko din. Gusto mo na? Itlog? Gusto mo na kayo. Pakita mo sa kanila. Sarap siya. Itlog. Umuwian na yun. Itlog ng pato. Yung iba bukas po. Almusal.
Ingay ng aso. Di ba yun maano? Hmm. Ang ingay. Well, May ano sayawan dito bukas eh. hmm. Ano kaya kung umalis tayo dito? Ang ingay eh. Manood lang tayo bukas. Ha? Manood bukas. Ayun. Hmm. Di ba sila bigas pa rin sila kaya po doon. Hindi sila kasama doon. Baka pares lang. Pares lang ng apelido. Hindi naman nakaano ganyan. Tulad ko, may ramos doon sa ano, yung, pero di nyo naman kamag-anak. Hello sa 5. Good morning. Ay, good morning. Oh, pa-morning na pala. Good morning sa inyong channel. Good morning. Sobrang init. Ay, kahit gabing-gabi na mainit pa din. Parang walang hangin. Asan na kayo? Well, nag-silent na Kuya Romel. May ano na, kanya-kanyang gawain na. Inaantok na ata. O kasi late na. 10:30 pa din ako Kuya Ruben dito. Si ano kasi, sila Kuya Japong may work daw po. Kaya nag-out na din. Tsaka si Kuya Pap. Andito lang bro, Romel. Sabi ni Kuya Danilo. Thank you Kuya Danilo. Kung kaya magandang pagkakwentuhan. Nahang mga viewers. Pati yung mga viewers inaantok na. Tapos si Kuya Rene nag-out na din. Kasi masama ata pakaramdam ni Kuya Rene. Ingay ng aso. Bakit kaya? May tao sa likod. Ganyan ko. Wala naman. Maingay yung aso. Wala ko. May hagkaan dito. Hmm? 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 Baliw? Baliw? May gagalaw siya. Hmm. Kaya pala, hindi mag-iingay yung aso pag wala. Yun pala sa gilid. Kala ko dito sa likod din. Kaya bro Ruben, pati si bro Benji natahimik. Baka nandun sa ano, kasi may nakalagay pala si Tarek. Andyan lang si ano. Silent lang si Kuya Benji. Baka nag-work pa si Kuya Benji. Kasi 10 pa lang eh. Sa kanila is 5 ng hapon pa lang ata eh. Lakas sa tubig ngayon ah. Init eh. Hmm? Ang hangin sa labas. Wala tubig ako. Kuya Robin. Dito pa kanina si Bro Benji. Sabi ni Kuya Robin. Nandito kanina Kuya Robin. Hmm. Nandito po kanina. Kasi nag-ano siya eh. Nagpe-play ng mga Naka-playlist. playlist. Nagpe-play siya Yung mga ng vlog nila. ko. Nung vlog ni James. Hmm. Oo bro. Then, sabi ni Kuya Robin. I-check mo na. May pantas ka. Titigil yan. May mga parang lumapit sa harap. Ilaw. Hindi tumitigil eh. May tao eh. Huwag mo buksan. Buksan mo yung ilaw.
yung kanto. Ayun. Pasensya na po kayo sa ingay kasi may tao sa labas eh. Yung sira na pantasan, yung ginamit ko. Hindi ko na naano yun eh. Bukas bibili ako. Ang liit lang, para mura na. Nasagot mo na yun. Bro Robin, Bro Danila, mag-love shoutout. Sabi ni Kuya Billy, may tao talaga sa labas. Pasensya na po sa ingay. May tao talaga. May tao na talaga. Ang ingay eh. Pasensya na po sa ingay. Bro Billy, asan ka galing? Doon sa Alibangbang. Tapos bali yung ungkol ko. Alibangbang. Sabi ni hindi na mega love shout out daw po. Sabi ni Kuya Danilo. Alibangbang. Sinigawan. Hello sa 8. Dito pa kami. Sabi ni Kuya Billy ko ay. Hello sa 9. Maingay talaga siya. Taho si Kuya. Mali ito oh. May tricycle. Mali. Buto na lang, sumilip ako yung motor ko pala sa labas. Ito mali yan oh. Eraser. May eraser ako binili baga. Hi ka sa kanila oh. Hi. Sa bagong gising at bagong kain. Ito pala ulo. Ito ba ba? Magparamdam naman kayo sabi ni Kuya. Dito ka sa kabila. Saglit, ilalak ko pa yung ano. Alin? May iwan itong motor. Alin? Ilalak ko yung motor ko. Pasensya na po at medyo baka mawala si Coconut sa labas. Bukas yung ilaw. Saglit, ilalabas pa. Nalabas ka pa ba? Ang pati ng katawan mo para kayong ano. Dali na. Hello sa Amo, nababay ka sa di. Ang kati. Pag malamig, pinagpapantalan ko. Pag sobrang init naman, ganun din. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Yung mga tito ko, ganyan din. Saka si mama, ganyan din. Pag sobrang lamig, pinagpapantalan. Sobrang init, ganun din. Yan, ang dami na. Pati sa legs ko, madami din. Sa ganito katawan. Maski sa meron. Sa mukha. Hindi na. Pwede ba magpatugtog? Copyright. Copyright. Yan, chinik ko lang yung ano. Nasa labas pa pala yung motor ko. Yo! Diba? Kailan kayo balik ng Manila, Ate Ami? Sa ano po? Ito timing namin ng Webs eh. Oh. Ano ba maganda? Ayun. Titingnan ko po yung kalendaryo ko. Sabi mo kasi 8. Kaya nga, titingnan natin kung matatapat tayo ng ano.
Magtatapat tayo ng Sa May ka, pumunta sa May. kaya May na po. April yun eh. May yan. May ba? Ano dyan na? May 7. I-timing natin ano. Pwede naman 7. Birthday ko, nagbibiyahe tayo. Ay, oo nga pala. Sa next week na lang. O, gawin natin Lunes. Di ano na lang tayo. Kailan ba tayo ng paraan? Lunes na. Sa 13 tayo. Diretso tayo. O 12. 12. Pwede yan 12. Para dating tayo doon, 13 pahinga. 12 po. Sa 12 kami sasakay. Ate Ami, parang Jason, out na muna ako. May pasok pa kasi bukas night mga bro. Sige po kayo Danilo sa Rams Bye, po. Kuya Danilo. Thank you po sa time. Kuya Ramil, sa ano po sa 12 kami sasakay. Para matapat ng 8 kasi, ay na, 8. Mali. Matapat ng Wibis kasi pag Wibis, Tama. ano, medyo konti yung mga nag-check up. Hindi ang ano ko kasi ano, Ano. pag Webes nandun yung mga espesyalista. Tapos madali pag Wibis eh. O pag weekends. Oo. Pag Lunes, grabe ang ano. Madali yung ano. Pag Webes, madami ang pasyente. Sige bro, Danila, sabi ni Kuya Romel. Gusto niya shit eh. Alam ka naman birthday ko, nasa biyahe kami. Thank you, birthday mo pala. Kaya 12 na lang. Para dating namin doon, 13 pahinga. O 14, nasa ano PGH. Pero Romel, si kambal mo parang nasilip ko siya sa alibangbang. Sabi ni Kuya Billy. Yun nga sabi ni Kuya Ruben, nasa Alibangbang daw. Sino? Galing daw si Kuya Billy sa Alibangbang. Kaya siguro, ayan, si Kuya Romel kasi, ano yan, Ang alibangbang. ewan ko sa kanya na ano, nag-aabang ako Nag-apo ng basher sa live ni Carol. Ah, Yan ito. Hindi man. Yan ito. Hindi lang naman. nakalive si Carol. Kailangan mo nakapag-ilan yan lahat. Nakaano na rin, nakaangat na rin yung bahay ni Carol. Ay, nakaano na. O nakakaangat-angat na. Yan talaga, hirap na ano. Nga sabi na, ano, yung mga, Dalawa na nga to, mga vlogger, mga, wala pang mga sariling bahay. Pero mga gumagawa ng bahay. Masaya si Kambal pag nag-live si Ate G. Si Ate G. Si Gian. Gian. Sino si Ate Gian? Pasensya na po kayo at medyo late na tayo sa mga ano. Late na tayo sa mga... Tawa si Kuya Romil. Ano ba si Ate Gian? Ate Gian. Nagla-live daw siya. Ay, baka... Ay, ibig sabihin, ano nga din siya na... Ay, kahit hindi monetize, di ba pwede mag-live? Oh. Gano'n siguro? Pag 1K na. Ah, pag 1K. Oh. Bagong member ng Team Hamog. Wow. Bagong member ng Team Hamog. Sana makilala din namin sa Ate Gian. Mm. Medyo, ano tayo, bibigyan ko na lang kasi tayo makapag-live. Team Tsaka Hamog. yung live natin din is saglit lang talaga. Ka busy. Medyo ano, Mas nakakapag-live lang ako pag ano, pag walang pang-upload. hindi tsaka ano, pagod na din kasi pag Mm. gabi talaga. Lalo na nung mga nakaraang araw, paspasan ang mga gawa. Maganda naman kasi siya, bro. Ay, sabi ni Kuya Billy. Kuya Robin, ikaw rin naman, bro Romil, masaya. Sabi ni Kuya Robin. Shoutout kay Kuya Born. Kumusta po kayo, Kuya Born?
Tawanan tuloy sila. Ah! Yes, baby. Makikitin ka ha. Na gano'n? Mas matanda ka. Babe na. Ako nga naman. Tapos si Bebe. Si Bebe mo. Tawa tuloy si Kuya Romel tsaka si Kuya Bill. Masaya ba yan, Kuya Romel? Lolo. Lahat naman ata Kuya Romel masaya. Kahit si Kuya Billy. Ah, aray ko. Mama. Lolo. Hindi. Kating ko. Ay. Nag-video call kami kanina sa GC Bro, Ruben. Sabi ni Kuya Ramil. Kilig yun, Kuya Romel. Sa gitna ng building. Wow! Wow! 6 viewers hello. 7 viewers hello po. Nare-recommend ko yun. Yung ano. Wow! Nak, kain ka ng mais na. Atras ka na konti na. Pwede ba yun si Bebe makita sa live? Pwede. Yung business naman ako Hindi kasi bata ka pa eh. Pwede. 10 years old na ako. Sa'yo, 11. Ikaw lang, isa ka sa ikaw lang pinakalas na nagbo-birthday sa ano. Last week. Hindi, si Tulog pa ako eh. si Hindi makasali Bro Romel. Si Elisa, Sa video call. Tulog pa si Kuya Robin kanina raw. Sa video call nila sa Team Hamog. Ma, si Brita pa si Elisa. Eleven na yun sila eh. Ikaw mag-11 ka pa lang. Eh, sila magta-12 na Si yun. Julia nga. Si Julia, 11. Ay, ano pa siya? 10. Kayo nga ni Julia. Paras kayo ng age. Classmate mo si Julia nung kinder ka. Hindi ko nga alam. Ito siya. 11. Hindi. Ano? 10:49 tayo. Maya-maya. Maya-maya mag-ano tayo. Mag-end. Papasok. Para makapasok maaga. Kung di lang talaga kanina na gano, si Ami kasi sabi ko sa kanya, dapat pag konti na lang, magsabi na kagad ng Hindi, alam mo na ng yun. gamot. Yung nangyari lang is na-busy tayo sa kubo talaga. Kasi nakapagsabi ko kay Kuya Noli na papasok na akong Lunes eh. Tapos di ako nakapasok. Wait lang, di pa tapos. Kasi kulang May talaga comment ng si tao Kuya, doon. Kuya Ruben. Kulang yung tao doon talaga. Tulog pa nga daw siya. Ang sakit Konti naman ito. Ang sakit nga ni. Ang auntie doon. Kanina, pag galing namin sa Bato, nakasabay namin si Kuya Gatcho. Pa-uwi na rin si Kuya Gatcho. Bro Mel, tinirahan mo ba kami ni Bro Ruben? Sabi ni Kuya Billy. Ang sakit ng ulo ko. Tinirahan daw. Pa mo, masakit. Ma, kung sa Brazil, di ba birthday mo, ibigay mo ng cake, slice ng cake. Ang first place na cake sa, sa favorite person mo. Oo. Sa pinaka-love na person mo. Oo. Puyat ka na? Ay, inaantok ka na. 4 lang kami kanina. Nag-video call Bro Ruben. Maganda siya. Oo. Lalo mo. Maganda Let it daw. go, let it go. Team Hamog. Taga saan si Ate G? GN. Gian? Hindi ko ganun alam eh. Let it go. Medyo late na tayo sa mga ano. Hmm. Ano yun sa... Meron na ako Bro Billy. Taga Caloocan, sabi ni Kuya Romel. Caloocan yun. May taga Caloocan na pala si Kuya Romel. Kalokohan Kuya Romel ha.
Ang feeding ko lang ko is... Tawa si Kuya Robin. Sinamantalan niya. Ma, Niya yun, bro, Billy. Wala tayo eh. well, Sinamantala pa. Shoutout kay Kuya Jaime. Na nalalapit na yung pag-uwi. Go back. Ang camping nga nito sa Ay. taas. Kung 15 ata, nasa dito sa Bicol si Kuya Jaime. Ham. Oo nga, parang Jason, maganda talaga siya. Sino? Di ko kilala Kuya Billy. Si Kuya, ano yung ate Gian? Oh. Gian? Angel din siya. Di ko alam. Gian. Kuya Robin. Bro, Mel, tawagan ko yun para ma-solo ko. Tatawagan. Oh, I see. Bawian mo nga Kuya Tawagan Robin. mo na po Kuya Robin. Bawian mo nga yan sila. Kasi hindi ka nila niyayaya. May sariling lakad sila Kuya But Robin. viewers, sa bagay bukas, kung mag-ano pala tayo bukas, CR. umangkat ako ng alak lang. CR man, nandoon. Ha? Ma'am. Eh, may gin pa baga tayo dyan. Yung beer ang ano. Ay, ilagay mo yan mo yung ano, yung cook mo. Yan ang mabibili niyan, 1.5. Aray ko, mama. Ano tayo ng beer lang. Mm. Tapos complete chicken. Hanggang 5. Huwag na tapos sasaraduhan din ulit natin. At least nakabenta tayo. Tapos sasauli ko na naman, di ako makakabili dun sa ano. Sarado na natin. Na, Alis na lang maaga. kami. Hindi nga. Yung ibang ano lang, para mabili. Buksan pa rin yung Ayun tindahan. o. Sige bro Ruben. Lima Isama mo kami. ko. 5 sa akin. Sige nga Kuya Ruben. Huwag mo na yun. Isama silang dalawa. Para masolo mo nga. Hello 7 viewers. Sorry po. Pakak. Oh, wow. What a nice. Paramdam ko na Kuya Bern. Hindi, kwentuhan lang tayo Kuya Bern. Busy ata si Kuya Bern. Di ba? Hindi ko nakakita eh. Inaano ata ni Kuya Bern yung bakasyon niya. Sinusolid. Sinusulit-sulit. Ay, Mm. makikita sa live yung mga naggagawa natin. Ba't ganyan? Kamay ko pa ako, ma. Hello po Kuya Danny. 10 sa akin. 10 sa akin. 10 daw kay Kuya Danny. Hello po Kuya Danny. Magandang gabi Kuya Gandang Danny. gabi po. Hindi ka nag-live po Kuya Danny. Mm. Hindi nag-live ata si Kuya Danny. So, may ambag na si Kuya Danny. 10 din Shout sa out. kanya. At kay Yati Ampi. Shout out po sa inyo. Kuya Jason Ami, hello po sabi ni Kuya Danny. Ay, Hello, kanak. Kuya Danny. Kaya Kuya Danny Osteniano. Makamusta rin po kay Ate Ampi. Hello Ate Ampi. Kumusta ang buhay-buhay? 10 daw kay Kuya Danny. Nagkaambagan na. Billy mag-love shoutout sabi ni Kuya Danny. Ay, kung dala mo. Kuya Robin. Dami ang baga. Tawa si Kuya Robin. Gusto mo daw masolo eh. Damihan na. Dami daw hambag. Sabi sa isip siguro ni Kuya Danny, gusto mo masolo, ambagan nga kita ng 10. Oo, Kuya Robin. Ay ko. Papatapos ako ng kukay Ami. Hindi. Mali pa ako, Sir Danny. Ay, Kuya June. Hello po. Kuya June Albesa. Kumusta pare ko, sabi ni Kuya John Alvisa. Okay naman po Kuya John. Kayo po, kamusta rin po? Kumusta ang buhay-buhay, Kuya June? Ito live muna. Habang walang pang upload. Bakas. Basta bakas ako. Basta bakas. Bakas ako 10 dyan. Sabi ni Kuya Danny. May bakas, oh.
May bakas na siya, Kuya Ruben. 9 viewers hello. Wala. Dito. Wala. 8 viewers hello po. Ano ko? Hindi mo kung galan. Oo. Ayun, tutubuin niya. Nine viewers hello po. Wow! Nagkaambagan na Kuya Ruben. Wow! Susuluhin niyo daw po Kuya Dani. Pagbigyan niyo ng masulo ni Bibi. Kuya Ruben. Huwag mong pinapindot na. Dili. Wala na ito guys. Ito na yung batang. Fish ring. Wala ito. May salusong ka pa. Ano yan? Salusong. Ano? Mm, Herabin. what a nice. Ano daw? Tinanong niya kahapon. Kuya Dani kung makalapit tayo dito. Kung magkalapit daw ata sila. Tinanong daw. Comment ma. Sa akin, 5 lang. Sir Danny. Kay Kuya Billy. 5 lang daw Kuya Danny kay, Kuya Billy. Ang bag niya. Ay, ano mo ha? Alaw sa Huwag yan dito. Huwag yan dito. Bawal yan na dito na. Bukas na, bukas na yan. Bukas na lang. Bibili tayo ng pantasa. Bili ng panta sa bukas. Mm-hmm. Ganun ba Kuya Ruben? Nag-ambag-ambag na sila. Ikaw Kuya Benji. Ilan din sa'yo Kuya Benji? Ano yan? Igugo na ba yan Kuya Ruben? Yung ambagan na Si yun. Kuya Billy talagang nahinto lang sa 5. 5 din sa akin, sabi ni Kuya Romel. Kuya Benji, ilan din sa'yo Kuya? Kakaambagan na po oh. Tawa si Kuya Billy. 9 viewers, hello po. Kuya John, bakit si Telo wala ba bahay kaila siya magbahay? May kubo-kubo po siya. Ay, binilahan niya ng kubo, Oo, diba? may kubo po siya na binili nila dun sa malapit kila Ate Bidang. Dun sa malapit sa barracks po. Ang dali ko talagang Kaya masundan ang mga hamog, Kuya Jason, nagbabasa lang ako. Kuya Dani. Parang sasabungan lang ah. Ano yan? Ano yung sinasabi sa sabungan? Yung ano? Yung ano? Ano yun? Sa Tagalog? si Tijis. Hindi, yung ano? Ano yung kaliwa? Kaliwa ba yun? Ano? Wala. Yung ano, wala, meron. Yun ba yun? Yung O marunong. ano, dihado o ewan ko. Narinig ko lang marunong sa sa TV yan. Sabungan na yan. Tawag si Kuya Romel. Tumawa yung taglilima ang ambag si Kuya Billy tsaka si Kuya Romel. Ang dami ng tawa ni Kuya Dani kasi 10 yung ambag niya. Tabas. Abang Yung sinukanin mo para sa baby din mo. Ayan. Ayan na eh. tabas ng kuko. Pinataan mo, pinagpasabihan ko. Nag-ambagan na. Wala silang taguan talaga sa akin. Wala daw taguan. Sabi ni Kuya Dani. Oh, kaya ano pala to si Kuya Dani, baka siya yung nagpasimuno ng sniper eh. Parang sniper si Kuya Dani. Nasisipat niya kung nasaan yung team mo.
Sorry. Ay, napakuha nga na. Kasi pa po mag-work na kasi. Tatrabaho naman ako bukas na. Kailangan mag-isip. May ulam naman kayo na dito. Ay, yung ano pala, dapat ilipat natin dito sa ano. Yung bigas. Ang gagaling talaga ng ano lang, boost ko. Ano mo? Ng boost ko. Kuya Danny, invite mo nga dito si Gian, Gian. sabi ni Kuya Ruben. Sino talaga si Gian? Parang nahihiwagaan kami kay Hindi ko po Gian. siya kilala. Hindi pa namin kilala. Masyado na, parang masyado na tayo nagpabaya sa paglalay. Wala na tayong parang wala na tayong alam sa mga nila. Sa pinaggagawa nito ni Kuya Romel. Sabihin mo kay Kuya Romel, close sila kaysa sa akin. Yan. Sabi ni... Hindi, kung magbabackread ko yun dun sa type ni nag-video call daw sila. Kasama Video si call. si Kuya Romel saka si Kuya Billy. Tawanan na sila. Tawa si, Bro Romel, tawa si Kuya Romel. Mag-uulan bukas. ako bahala kung yan gusto mo, bro. Romel. Diba, close nga sila ni Kuya Romel. Kaya nga nag-video call sila eh. Bukas. Nag-video call daw sila lang tatlo ba yun o silang apat lang? Ang lakas ni Kuya Romel. Diba? Po. Yung payong bukas. Mag-uulan daw bukas? Ang lakas ni Kuya Romel, hindi man lang nang invite. Sila lang dalawa ata ni Kuya Billy. May nabasa pa ako taga sa Caloocan. Sino kaya yun? Sino kaya yun? Ayun, kakasabi lang ni Kuya Romel. Meron na raw siyang taga Baka Caloocan. yan po yung sinasabi niya, Kuya Danny. Parang hindi ka nang share Kuya Romel, ha? Huli, nabasa ni Kuya Dan. Huli yan. Ang lakas talaga ni Bro Romel. Sino nga si Gian? Ang lakas nga niya ni Kuya Romel. Parang lahat niya. Noong nakaraan, sino ba yun? Basta. Si Kuya Romel talaga. Ang lakas ng Ang lakas ng radar. Sino na kaya makakasama ni Kuya Jaime sa pag-uwi? Nauwi ba talaga si Kuya Jaime? Uwi daw eh. Nauwi bisita. Basta may kahilingan kayo kay Kuya Romel kayo kumapit. Sabi ni Kuya Danny. Basta may Basta may kahilingan. Genie yarn. lahat kayang ilapit ni Kuya Romel. Lahat nagiging close ni Kuya Romel. Sayang nga Kuya Romel, sana sumama ka nung umuwi si Kuya Bern. si Kuya Bun eh. Tawa tuloy sila. Sige, anuhin mo ngayon. Papalinis sana ako ng kuko. Mga 11:30. Mag-out na po ako kasi papasok bukas. Nag-live lang ako kasi walang pang upload. At salamat po sa mga sumubaybay nung bahay ko po sir namin ni Ami. Baka may padulas yung Kuya Danny. May padulas daw. Thank you sa mga nanood at Abang-abang na yung mga susunod na. mga susunod pagdingding noon. Pero stop muna yon. Ang importante na ilipat kasi pinapatanggal mo. Masakit mo. Si Kuya Romel level up na. Nakakapag-monitor na 5 live at may video call pa. Hindi po yan nag-i-invite. Sabi niya. Sila lang daw, di in-invite si Kuya Ruben. Pero sa 10 viewers. Eh, di ba may patay mo? Si Kuya Ruben level up.
Nag-level up nga si Kuya Ramil. Lahat naman ni Kuya Romel nagiging Ma, baka ano, mo mapilay ako, ma. hindi ka mapipilay. Gagawin kita ng tungkod. Ipapatabas ako ng kuko sa ano, paa. Hindi pa nagtabas ng 11 viewers sila. Talaga taga-putol niyan. Tapos minsan, yung nag-ano, yung nagmamanicure. Hindi, pilay ka na bukas. Sinagad ko na ano dito. Ano daw sa ano Kuya Dan? Si Kuya Ramil level up ng araw. 11, hello. Parang siguro ano, kaya gumawa yun si Kuya Romel ng 2 account. Para ano. Hindi na. Pati dito. Yung dyan. Kaya gumawa yun Kuya Dani ng madaming account si Kuya Romel. Para monitor niya lahat talaga. Ay, nakakala. Kaya may ano kasi basa-basa. Saan gawa nyo ngayon, Kuya Jason? Bali po, ano po, Kuya Danny? Bukas po babalik na ako kila Tricia. Kasi, ano po, ilang araw na pa ako hindi nakakapasok gawa ng yung ano nga, yung tindahan nila Papa. Yung natirikan ng tindahan ay may nakabili na. Kailangan Kaya i-demolish. pinapatanggal na. Tapos sabi ko, yung bubong, ano, pwede pang magamit. Kaya yung bubong, inilipat ko na dun sa ano. Tapos nagposte na lang ng panibago. Masarap na. Kaya ilang araw kong na-absent kay Tricia. Kulang pa naman ng tao dun. Tapos kanina dapat papasok na ako. Kaso, si Ami pala wala ng gamot. Kaya naghanap muna kami namin ng gamot kanina. Bukas na lang yung sigurado talaga. Nakausap mo nandito si Kuya Pedro kanina. Oo. Na madaming. Ito sana gusto ko. Sige, copy. Kaya pasensya na po sa mga... Ano yung sabi ni Kuya Ruben? Oo nga, dami account ni Bro Romel. Gumawa pa yan ng bagong account kasi kaka-ano lang, kaka-moderator niya lang dito ngayon. Kaka-ano lang, kakagawa Hello po sa 13 viewers. At sana po panoorin niyo yung magiging vlog ko bukas. Doon kay Tricia kung ano yung magawa natin doon. Maganda kasi yung... Basta maganda yung kalalabasan nun, ano. Pero di siya mabibigla ka agad yung kubo na yun. Kasi baka mabago yung forma. Kasi gusto ni Ami may sahig. Yung balak ko lang sana, lapag lang yung kubo. Tatambakan. Sir Danny, exit na ako mga bro. Parin Jason, Ami bukas na lang ulit. Bye-bye, sabi ni Kuya Billy. Sige po, salamat po Kuya Billy. Thank you po sa pagsunod. Sabi mo Kuya Ruben. Yan. Tapos baka may mabago doon. Kasi Sige, Kuya gusto, Billy, gusto thank- nito, Kuya Billy, thank you po. yung kubo may sahig. Hindi ang kaya yung inaan. Bye Kuya Billy. Yung inaano ko kasi nababaha. daw Ingat kasi. Kuya Billy, sabi ni Kuya Dan. Di ba kasi sabi kasi nababaha doon. Kaya ang gusto ko kahit iangat siya ng 2 dangkal o 3 dangkal mula sa lupa. Kasi pag nabaha yun, wala din yung sahig. Parang feeling ko. Itatambakan nga yun. Kahit sabi ko kahit mababa yung ano, kahit mababa yung bubong. Ikaw. Tingnan na lang natin. Medyo mataas. Basta, maano muna yun. Matingin muna yun. Mhm. Kasi may ano kami, may another project. Nagkasabay-sabay yung project natin. Basta maganda yung kalalabasan nun, tapos mapagbablagan ko siya. Tsaka ano talaga, gusto ko talaga makapagtanim. Kailangan Mga gulay. ingat Kuya Billy, sabi ni Kuya Danny. And 11:11 na. Sa mga 11:30 po mag-out po ako. Salamat sa mga antok na. Medyo Aga ko nagising kanina, aga ko naligo eh. Tapos naalala ko talaga na
Wala pa nang lumot siya. Hello po, Kuya Hawk. Ay, kuya, ho, katakot pumasok dito. Natatakot si Kuya Hawk. Pag matakot, kuya, ho. Mas ano na sa'yo eh. Na, Tatakot siguro si Kuya Hawk kay Kuya Danny. naungusan ka na ni Kuya Romel. Ay, magkambal silang dalawa eh. Kaya nga. May ambagan na dito, kuya, ho. Ilan sa'yo, Kuya Hawk? May ambagan na Nag-ambagan dito. sila kanina eh. Para kay Kuya Romel. Ay, kay Kuya Romel. Kuya Rowel, huwag yung takot. Tulog na yata bro, Ruben. Nag-breakfast pa nung po yun si ano. Nawala na kambal mo. Bro Roel. Sabi ni Kuya Ruben. Dalawang account. Magkambal yan si Kuya Romel eh. Tsaka si Kuya Ho. Silang dalawa. Ano yun? May crush din yan. Kay Ate Gian, Kuya Danny. Yun lang. Susumbong yan. Parehas ba? Kuya Romel. Magkambal nga kayo, Kuya Romel. Parehas Ate kayo. Gian. Parehas kayo. Ano ba sa kanila? Ay, basahin mo. Ang lahat papasok. Baka yun ang sinasabi ni Ate Pink. Ako lang Ate sinang Pink, ako lang sinangalan. sinangala. Sinangkalan. Sino si Ate Pink? Ate Pink. Medyo maano na tayo. Late na talaga tayo sa ano. Hindi na tayo updated. Ano? Ano, Brobern may crush na si Kambal. Sabi ni Kuya Romel. Silent muna ako, natatakot ako. Na pinag-usapan. Kuya Danny, Ninong hello. Kuya Ruben Ninong, out muna ako. Ayaw kong magantihan. Hindi pa nakita ni Kuya Jason si Gian. Di pa talaga. Mangungula ng hamog si Ate Pink Jason. Di talaga na. Sino? Ha? Mangungula ng team hamog si Ate Pink. Hindi, wala. Hindi ka na updated talaga. Mga hula ng hamog si Ate Pink. Sino? Ate Pink. Saan si Ate Pink? Wala eh. Kuya Ruel. Ako nga naka Spy. spy, baka ako din pag-usapan. Sabi nga dahil. Hindi tayo Hindi kami makaano ng... Hindi tayo makarelate. Gusto mo lang magatas? Magatas ka na muna. 11:15. Busog talaga ako Ang bukas ko na lang to. Ang itlog ng pato. Dami na. Late ka sa mga bali-balita. Hindi tayo masyado. Parang sarap ng tulog ko Matulog na tayo. Naligo kasi ko Nakadalawang ligo ngayon. Naka-live din ngayon ang mga singer na na-invite ko. Ano naka-live? Naka-live. Naka-live. Na-invite mo po kay Danny. Pasensya na Kuya Dani kasi ano, medyo na-busy talaga kami nung nakaraan. Yan yung link. Ay, sige, ano yun natin mamaya. Pindutin mo nga yung link na pinasa ni Kuya Danny. Isa live mo kay Danny. Silent viewers lang ako. Pero pumapasok ko sa live mo. Di lang ako nagko-comment. Pag nagla-live. May comments ko, ano eh. Wait lang. Umayas ako din, Kuya Danny, hindi ka nag-comment. Kasi kumakain ako.
Team Humog. Banggitin nyo lang, kilala nyo na agad. Ano? Bubon, crush lang yun. Bato, ano? Bato pa rin puso ko, dumami na mga chicken sa live ni Kuya Ninong Dani. Kuya Burn daw. Crush lang yun. Tawa si Kuya Romil. Siya pala kumakanta, si ate ano. Sino yun? Nakita na namin kay Dani. Lang i-check ko. Sino siya? Siya pala si Nightbot. Neckbot? Nightbot. Ano? Ano pangalan? Hindi, may mga comment. Gabs Mix Vlog. Nakalive din siya ngayon. Di bali Kuya Jason nakasilent lang. Basta nakalike ka na nga rin, ha? Kung maaari nga may comment din. Sige po. Nagla-like po ako. Sige, mag-comment ako doon. Masaya si Kambal Bro Born. Pag naka yung crush niya. Naka-on yung crush niya. Crush yun. Basta mo kilala sa mga live ko, Jason. Maganda Opo. yun. Maganda yun, Ate Ami pa rin, Jason. Promise, walang halong biro. Sabi ni Kuya. Para lahat naman sa'yo, Kuya Hook, maganda eh. Para lahat maganda Ito nakaano sa'yo. kami sa ano, yung Naka-live siya yung ngayon. pinasang link ni taga saan siya? Umamin din. Ay, madaming subscriber siya. Nasa 15K din. 15K din ang ano. Ay, nagmo-mobile legend pala to. Yan ang di ko natutunan mga laro na yan. Naka-live siya eh. Ay, sorry. Wala ka. Umami. Baka pag nakita mo, kambal si Abi magkagusto ka rin doon. Ay, Sino si Abi? hindi. Wala na tayong alam sa mga nangyayari. Masyado tayong late. Mag-ano-ano ka nga. Uubusin natin magaganda sa live. Dadalhin natin sa hamog para lalong ganahan si Kuya Romil at lumabas din si Kuya Robin. Ayan, tapos niyan, Tawa daw. magbibideo na yan si Kuya Romel. Hindi kayo i-invite niyan. Kanina mo, nagsabi na si Kuya Romel eh. Oo, Ate Ami, maganda. Lahat magaling si Kuya Dani mag-alok ng live niya. Yan. Kaya pala ganado kayo, ha? Wag muna ako idamay, Kuya. Kuya, meron na ako. Oo. Pambihirang buhay. Napakomento ulit si Kuya Robin. Loyal yan, Kuya Romel. Dinadalan kayo ni Kuya Dani, ha? 11:20. Yan, malapit na. O, kambal, nakita ko rin yung tapos yung Ilocanong Singapore. Ilocanong Singapore. Yan ba yung nasa Caloocan, Kuya Romel? O, Kuya Dani. Sabi ni Kuya Romel. 10 viewers, hello. Yan, shoutout kila Ate Ching and Ma'am Maria J. Baka busy sila sa trabaho nila. At mga naka-headset lang yan sila. Shoutout din kay Ate Maris, siguro. Sila Ate Maris and Tol Julius. Asa na kaya nagtanan na talaga sila eh. At kay Kuya Benji, salamat sa pag-playlist ng mga vlog ko. Manonood sa playlist. Kaya nga napakomment akong bigla. Sabi ni Kuya Dani.
Kunwari ka pa kambal. Che, di ka nga na, di ka nga na nananghalian. Sa live niya Live niya kanina. kanina. Kuya Danny, napakomment si Bro Ruben. Sabi ni Kuya Romeo. Nagluluto siguro si Kuya Ruben, tapos bigla nakita, nakapakomment na. Nananghalian ako kambal, sabi ni Kaya Kuya pala Ruben. ganado si Kuya Romel, nakagawa ko ng isang account. Mm. $11.22. Pasyalan. Pasyalan nyo si Jean, bagong member ng Hamog. Dami may crush. Crush. Ano? Aminado si Kuya Roy. Ay, si Kuya Roy pala. Si Kuya Roy, Kuya Roy. Shoutout kay Kuya Roy. Kasi maaga daw ang kasi ni Kuya Roy, kaya minsan hindi na siya nakakapag-ano paggabi. Mm. Kasi yung last comment niya maaga siyang nag-ano, di ba? Kasi maaga daw yung work niya. Nadamay na naman ako. Nadamay daw si Kuya Roy. Yan, 11:23. 11:30 po mag-out po ako. Antok na talaga. Naantok na daw. Antok. Aga po, mag-aaga bukas. Kahit ang ganda ng kwentuhan natin, talaga di mo mapigilan sobrang Antok na ako. nakakaantok yung init kasi. Di ako nakatulog kanina eh. Kasi init yung biyahe natin kanina. Kakahanap nung gamot mo. Pero nakapunta tayo ng bato. Kasi yung gamot niya kasi di pwede makaligtaan. Kasi Nakalimutan ko na nga kahapon eh. yun ang Wala sabi rin ng daw doktor, kapag nalipasan, yung polyps niya, babalik at babalik. Kaya yung gamot na pang-spray niya ay talagang maintenance na. Kumbaga, hanggat sa buhay siya, ano na yun, talagang tuloy-tuloy. Kasi babalik at babalik. Tulad Ayan, nung, no, Sabi ni Kuya, ni Kuya Hop, malapit na sila mag-end, saan tayo lilipat. Ay, di ba po si pasensya na po kayo, inaantok na talaga ako. pasensya na po. Pahinga na kayo paring Jason and Dami. Opo. Lipat muna po kayo kay doon niya kay ate Ingat po kayo sa trabaho niyo po ngayon. lahat Sa inyong po lahat. kayo. Kayo po, ingat po kayong lahat. At yun, At bukas, bakbak na naman, paring Jason. Kasi kailangan na tayo doon. Talagang, alos isang linggo na akong wala. Kaya pasensya na po sa mga nag-sponsor ng pabahay kay Tricia. ayun, sabi ni, Paano-ano ko. Tapos sa 13, wala na naman ako. Kasi check up niya kami. Kaya pasensya na po sa mga viewers. At sana po, panoorin niyo ulit yung magiging vlog ko dun sa Pabahay Project. Kasi bumagsak talaga yung bumagsak yung yung Ilang mga upload ko. ilang bumagsak, lumagapak. Talagang lumagapak. Pero kailangan niya at least na wala nang problema sila papa nga. Kasi ayaw ko na stress sila. Kay Gabs Mix Club Kambal. Sabi ni Kuya Romel, ingat kayo Kuya Jason, Danny and family. Thank you Kuya Danny. Saan tayo Kuya? Hindi ka pa inaantok Kuya Romel ha? Nag-ayayaya ka pa. Alam na alam ni Bro Romel. Ayan Kuya Ruben, siya pa talaga si Kuya Romel. Pindot ako ng pindot kambal sa name niya, wala man live. Naka-live yun Kuya Ho. Sino? Ayun nga, yung sinabi ni Kuya Ay, yung Romel, yung pindutin mo po yung link ni ni Kuya Danny. na ipinasa ni Kuya Danny kasi yun na pinindot ni Ami. Nakita Spy lang namin. ako Kuya Romel. Bro Robin, pasok tayo dun. Nagkakantahan din sila. Kuya Robin, malakas sa chicks yan. Laglagan yarn. Mag-comment ka dun Mag-comment Kuya. ka dun, Kuya. Sabi Kuya Robin. Ayan, 11:26. Thank you Nak, sa higa ka inyo. na dun, nak. At pasensya na po. Pambihira. Bagsak to. Ayun. Pagod talaga ako kanina.
pambihirang buhay. Dalhin mo si Kuya Ruben doon. Sabi ni Kuya Dani. Opo, dalhin niyo si Kuya Ruben ng Malibang. Pakumusta na lang po kaya Dani kay Ate Ampi. Kay Ate Ampi. At ingat po kayo dyan. Mm-mm. At ingat po sa lahat. Sa mga work nyo, Kuya Romel, mag-iingat ka sa work, pati sa chicks. Okay, Kuya Born, at sana mag-enjoy ka sa bakasyon mo. At konti na lang. At malapit na yung balik niya. Lilipad na ang kanyang team. Sana magkita kayo ni Ate Ching. Kakakakak. Sana magkita kayo ni Ate Ching pagbalik mo. Ayun o, Yan yung po, may link. na Yung link binigay po. si Kuya Danny, diretso po kayo dun. At sila mag-ingat sa akin, Ate Ami. Ingatan mo yung sarili mo, Kuya Romel. At baka ikaw ay lubos na nabibighani lamang. Ay. Ingatan ang puso at sarili para hindi masaktan. Ayan, Kuya Ruben, ang link pagtapos nila, Opo. Kuya Jason. Yan, 11:28. Good evening po sa lahat. Ay, Ate Ate Bidang, Bidang. nag-end na kami, Ate Pa-out na kami Ate Bidang. Bidang. Hello Ate Bidang, shout out. Kamusta Ate Bidang yung fiesta nyo? Sama ka na lang, Ate Bidang, sa kanila. Lilipat sila, Ate Bidang, kasi saglit lang yung ano namin, yung live. Gising pa si Ate Tungkan. Bidang Magtitil na. Gising ka pa Ate Bidang. Ate Bidang, magandang gabi. Ate Bidang, sabi ni Kuya Romel sa kanila, Kuya Dani. Kuya Dani. Sama ka sa kanila, Ate Bidang, may link na binaba si Kuya Dani. Ayan o, yung comment ni Kuya Dani sa taas. Taas lang. Doon sila lilipat Doon sila lilipat. pag-end ko. Pag-end namin. Kasi ano, Antok saglit na. lang yung Antok na ako. masyadong... Pagod kakadrive kanina. Saka ano, kahit anong gawin mo ngayong mainit talaga. Tapos naligo pa ako ngayon. Kaya Naantukin ka sa init, parang napagod na napreskuhan yung ano. Ayun. Yun pala nakita ko na. Ayun, sa Yung live. sa na live. Wala, Ano? wala pa ako nakita na kakilalang comment kanina. Basta ngayon meron andun yung Nakasilent crush. lang pala si Ate Bidang. Silent viewer si Ate Bidang. Ayun. Tawa si Kuya Rowel. Ayun na, nakita niyo daw. Ang daming crush ni Kuya Hook. Diyos ko po. Kuya Hook, ang puso mo. Yan, 29. Kaya dahil- 11:29. Kuya Dani, hello po, sabi ni Ate Bidang. At yun, thank you po sa lahat ng Maraming salamat sa mga pumasok sa live. Yan. Thank you very much. Kuya Ruben, Maring Bidang, sabi ni At Kuya yun, Ruben. magbababay At na po mag-out kami. na po kami. Bye-bye. Ingat kayo. Ate Thank you. Bidang, Kuya Ruben, Thank you, Kuya thank you, Danny, thank you. Kuya Hawk, Kuya Benji. Kuya Romel, Kuya Benji. Sino pa ba yun? Si Kuya June, ang bago nating kasama, si Kuya June, si Kuya Danny. O at maraming akong crush pero puso ko batok. Ate Bidang, naka-video call ka nung pista. Ha? Yan. Bye-bye po. Bye-bye. Hindi Ingat ba? po kayo. Hindi ba to ang puso mo, Kuya Hawk, kasi nagkakakrush ka? At baka mamaya ay bukas na gabi mag-live tayo kasi may sayawan dito. Maingay. Sila. Bye. Pero wala po sa tayong tinda lahat. bukas. Yan. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Thank you. Sleep na. Sleep tayo.